sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Rose. Sumulat po ako para ibahagi sa inyo ang malungkot na pinagdadaanan naming mag-asawa. Hindi po namin masabi kahit sa mga pamilya namin. Pakiramdam ko po ay sasabog na ako kaya naisipan kong ibahagi po sa inyo. Ganito po kasi. Hindi po kami magkaanak ng asawa ko dahil meron po akong endometriosis. Sabi ng doktor, IVF na lang ang natitirang paraan para mabuntis ako. Isang buwan daw ang kailangan para malaman kung successful ang procedure. I-harvest na dapat ang eggs ko noong June, pero hindi natuloy dahil naka-leave yung doktor. Kanselado na naman noong sumunod na buwan dahil sira yung machine. Natuloy nitong buwan ng August pero nakita ng OB ko na sobrang inflammation sa loob ko. Kung itutuloy daw ang embryo transfer ayon sa nakatakdang timeline, malaki ang posibilidad na tanggihan ito ng katawan ko. Kailangan ko daw sumailalim sa hormonal therapy nang hindi bababa sa 4 na buwan. Natulala ako. Ilang beses na akong naghanda at umasa pero laging nauuwi sa wala. Hindi ko na alam kung hanggang kailan ko pa kakayanin ang sunod-sunod na pagkadismaya. Ang simple lang naman ang pangarap namin mag-asawa. Gusto lang naman namin na magkaanak. Malungkot na habang tumatagal at habang kami tumatanda, mas lumalalim ang takot na baka hindi na namin makamit ang simpleng pangarap na yon. Minsan po hindi ko maiwasang magtanong, bakit sa ibang mag-asawa napakadali? Yung iba nga ayaw nila o hindi sila handa. Bakit sa ibang mag-asawa okay lang ang lahat? Pero bakit may mga mag-asawang tulad namin na ginagawa naman ang lahat pero wala pa din? Kung dati successful procedure lang ang pinagdarasal ko, ngayon mas mahaba na ang panalangin ko. Ipinagdarasal ko na kung hindi pagiging magulang ang plano sa amin ng Diyos, sana matanggap namin ng may kapanatagan. Sana ay wag manahan ang kapaitan sa mga puso namin kahit hindi kami napagbigyan. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko, Kumikinang na Tambalan. Isama niyo po kaming mag-asawa sa inyong panalangin. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Rose. Rose, unang-una sa lahat, maraming salamat kasi yung mga bagay na hindi mo masabi sa inyong pamilya ay sinabi mo sa amin. Correct. So, Kaya nakakataba ng puso. Nakakataba ng puso, kaya lang, Rose, sure ka ba sa amin? Ang dami namin sinusplok. Charas. Hindi, nagpapaano lang. Papagaan lang ng damdamin. Kasi
some point in our lives, dinaanan po namin yung ganitong klaseng Oh, sitwasyon. yung struggle ni Nicole, di ba? Oo, yung struggle ko na mabuntis na akala ko testosterone ang meron ako at hindi estrogen at progesterone. Akala ko talaga panlalaki. Oo. Kasi alam mo ako, Jegs, ito naman yung mga pagiging oversharer. Ha? Si Nicole? Nagsishare? Totoo ba? Ayan na. So, isa sa mga na-share ko na in the past, sa lahat nung while I was growing up, habang lumalaki ako, natatandaan ko, isa ako sa mga huling nagkaroon ng period. So, kumbaga lahat ng tao, may mga iba nagsisimula as early as 8 years old. Yung ako, doble nun, 16 pa. So, isipin mo, halos lahat meron na talaga. Mangilan-ngilan na lang Usually kami. elementary, di ba? Yeah, di ba? High school, ganyan. Ako 16, parang college na ba? Na, oo. Parang ganyan. Saka ko siya na-experience. And, tas nung hindi pa ako buntis-buntis, sabi ko talaga sa sarili ko, ay, baka nga naman meron akong mga male hormones. Ni-research ko pa yan. At tinakot ko yung sarili ko sa mga bagay na hindi ko naman dapat takutin yung sarili ko. Tapos nakikita ko na parang, hala, baka nga mas marami akong male hormones or lalaki talaga ako dati. Ayan, kakasabi ko yan sa radyo na may Adam's apple ako, mga ganyan. Nagkakatotoo. May mga ganyan. So, I really went through all those struggles and hindi talaga siya madali. Lalong-lalo na kung gustong-gusto mo. Isipin mo, ako, Jegs, I was smoking for 10 years and more. And the only, ang katangi-tangi talagang nakapagpatigil sa akin ay yung takot na baka sabihin sa akin na, Mrs., hindi ka na po magkakaanak dahil ang ovaryo mo po ay abo na. Yun na lang. Nababalot po ng Nababalot po ng nicotine. Opo, yan. Ay, natatakot ako na isang araw, yun yung sabihin sa akin. Kaya nung kinasal ako noong 2010, talagang tinigil ko na talaga in 2010. Ganon yung eksena. Ganon ko kagusto. Tas kahit ganon ko kagusto, 3 taon pa bago binigay. Sipin mo yon. Tapos bago pa ibinigay, Jegs, na aksidente pa kami na, ewan ko natatandaan mo yun na parang na yung nabangga kayo, yun ba yun? Yung nabangga kami na bumaon yung buong gilid sa akin. Mga ganon. Di ba buntis ka nun? Na hindi ko alam na buntis ako. So para bang hala, saka ko lang nalaman na buntis ako, nagpa-x-ray ako, lahat-lahat, 'di ba? Yung takot ko na baka kung ano man ang mangyari. Na matagal yung hinihintay tapos yung pa yung nangyari. So, gets ko, I really get the struggle as in. Pero dumating talaga yung isang araw na yung napagod na lang din kami sa asa sa human intervention. Kumbaga parang, kasi nakakapagod siya, Jigs. Siyempre nakakapagod talaga. Lahat ng posisyon ginawa niya. Totoo. There was a time pa na sinabi sa amin na wag mong ibababa. Parang may nagsabi pa na kailangan nakapatiwarik. Lagyan ng unan. Oo. Lagyan ng unan. Mga 3. Alam mo yung sakit-sakit na ng likod ko. Basta mga ganong klase, mga eksena nakakapagod siya. Tsaka may oras. Wag dapat ganitong oras, dapat ganitong oras. May schedule siya. Wag mong sayangin kahit na ano ka na, wag muna. Kasi ayaw nating sayangin kasi gusto natin ng quality. 'Di ba? Yung mga ganyan. So, it's very difficult. Hanggang sa sinabi ko, bahala na lang si Lord. At naisip ko na lang din na parang kakahanap ng ibang blessings. Nakakalimutan ko na may sarili pala ako mga grasya na dapat kong ipagpasalamat. Tama. Na napakarami. At that time, I was at the height of my career. Ano talaga yun? Yung height ng karera, ng tambalan, yung kalakasan talaga ng gusto. Grabe yung pagiging in demand. Pero there were so many times na hindi ko nakikita yun. Kakahanap ng anak. Alam mo yun? Kakahanap ng anak, kakahanap ng ibang blessings. Mo pa yung pressure dyan na every time na may family gathering, Nicole, may laman na ba yan? Correct. Alam mo na minsan, Jegs, ewan ko kung sa family gathering ba yun o dito sa opisina ko nasabi yun eh. Na parang, ano na, Nicole, may laman na ba yan? Sabi ko, meron tae, gusto mo makita.
sa pikon ko irita. And totoo, hindi ako nag-a-attend ng kahit anong klaseng event. Kasi nga, whether it's a binyag, debut, libing, kahit anong klaseng event, walang sinasantong tanong. Di ba, wala sinasantong yung mga tao na tanungin kung ano na, Nicole, may laman na ba? Correct. Dagdag mo pa yung frustrations na pag-abang nyo every time na na-delay ka, oy baka meron na to, tapos biglang dumating, negative. Correct, diba? Totoo. Minsan niloloko ko pa yung sarili ko. Halimbawa, sasabihin ng OBO, mag-pregnancy test ka na on the 26th ha. Hindi ko yan gagawin. Gagawin ko yan on the 28th. Yung mga tipong pag wala, yung parang 28, wala pang period, ganyan. Tas wala, negative din, di ba? Ang dami ko pong binato na pregnancy test sa CR ng wall, sa CR wall po namin. Marami pong bakas po dyan ng pagbato ko ng pregnancy test. Di ba? Pero eventually, in God's perfect time, it happened. Oo, nangyari. Nangyari din naman talaga. Ayan. Nag-consider din namin ng IVF I think ito, pwede natin i-podcast to. Yeah, kasi pwede. Podcast natin para Sabi mas ko nga, mahaba. inisip ko nga, sasabihin ko, dapat i-podcast. I-podcast. Kasi ako, may kwento ka din, di ba? Marami akong kwento na may mga kwento kulang din. ang oras natin sa air. Kulang ang oras natin sa radyo. So, hindi talaga siya madali, and we feel you. Sa madaling salita, we know and we feel you. It's not easy and it's very painful. Pero katulad lang din siguro nung bigla ko na lang inisip in the past na there are so many things to be grateful for na nakakalimutan natin dahil mas pinipili natin na hanapin ang blessings ng iba. Correct. Yun na lang din tayo. In the first place, for you to be able to afford an IVF, ibig sabihin, correct, girl, medyo nakaluluwag-luwag kayo sa buhay. Kaya nga nung kinukwento niya na IVF, tapos mag-hormonal therapy for 4 months. Ayan. Uy, mahal yun Hindi ha. siya basta-basta. Hindi yan basta-basta. So, ibig sabihin, yung bahay ninyo hindi basta-basta. Yung mga uri ng sasakyan na meron kayo hindi basta-basta. Kung di man kayo yayamanin, meron kayong napagkukunan. Tama. And yun pa lang is actually in itself, it's a blessing. A bongacious blessing. Tama. Not just a blessing, but a bongacious, gravacious, to the maximum levelacious blessing. Truly. Ayan, kaya Rose, ramdam namin yung struggle mo, especially si Nicole bilang isang babae. Alam niya, actually part pa lang ng nararanasan mo, yung naranasan niya, kasi eventually na-bless sila ng dalawang anak. Beautiful kids, di ba? Na mapasaway pero still beautiful. Pero yung proseso, alam ni Nicole bilang isang babae. The waiting season is always the most difficult season. Pag may pinagdadasal tayo ng isang bagay tapos hindi pa siya dumadating. Yan. The waiting is so hard. Ayan, you question yourself. Diba? Totoo, madami kang pagtatanong sa sarili mo, hindi ba ako healthy enough? Hindi ba ako tumuwad enough? Or masyado ba akong tumuwad in the past? Ayan. Kaya karma to. Sa iba nga, diba? meron pang pinag-iisipan pa yung asawa nila eh. Yan, ang may yung mga problema ganyan, Siguro diba? baka may ginawa to dati yan. Kaya eto nang nadamay ako. Totoo, ay nako, sabi ko sa'yo, inisip ko na din yan. Pero hindi lang naman sa asawa ko, in fairness, sa pamilya ko rin, sa aking generation, na parang inisip ko, ano ba tong mga ginawa ng henerasyon ko? Kaya hindi ako magkaanak-anak. Pero at the end of it all, ang dami din, buntisin yung mga pinsan ko. So parang, saang part, diba? Yung masaklap yung kasabayan mo. Kasabayan mo, totoo. Natandaan ko, ang naging kasabayan ko yung unang nabuntes yung asawa ng kapatid ko. Pero mas late silang kinasal. Una siyang nabuntes by a month. Alam ko rin yung struggle nila na hirap silang sabihin sa family. Kasi alam nila yung iyak ko every single time. Tapos malalaman nila, buntis sila. Ang hirap nun for everyone. Hindi lang para sa'yo. But God is good, Rose. Tama. It will happen if it's meant to be. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!